Instagrammable kayo siya. Hindi complete pa siya ng So hello guys, for today's video, I'm going to meet my friends at Alcoy, Cebu para magdagat. Pero I decided to drop by here muna sa Karkar to try their best tasting lechon. If you are traveling down south in Cebu province, don't forget to drop by at Karkar City to try their best tasting lechon. Karkar City is acknowledged to be the lechon capital of the Philippines. It is one of the main source of the original lechon flavor that locals and tourists appreciate due to its tender and juicy meat with a crunchy, tastier skin. I've tasted a lot of lechon all over Cebu, even in the city, but I always prefer the ones in Karkar due to its original taste that I can only experience here. There are also lechon stalls in the public market, but I prefer to drop by here since it's only few meters from the Rotonda and located in the National Highway. Pagpila ni? 10. Sige po.
Patay tinaim ang isa, olimpyo. Patay pa nga o. Dagdag din. Unexpected plan. Nag-prep me. Dagat sa Cebu, lisod lang yung makapangitawan sa pailaing linggo. Tayo mag-north yun. Medellin, wala pa akong nakaligo dito sa dagat. Maribilya nakadala. Nakato na Maribilya last Ato na 20. ka? Kuan dugay na 2017. May na ron. Dahil na rin. Unsa man bati? Dagat yap. Nanay ko. Unsa? Nanay falls. Ano yung unsa? Namin katong murag falls doon nila na Falls? babhananan ba na free ra. Uy, Katong kuwan. Tapa. Sa Tabugon. Na Emerald Spring dito, Spring. ba? Naam sa spring at to. Sa kuwan, ganang Oslob ka nang tumalog imong giingon. Nice ya. Lagi mato ko. So doon Sige, na at lang. ikon li adto. At to lang. Oh, Pwede man kamauban, wala pa man kay work. pabili na yan. Pwede man kamauban. Motor ta. Oh, wala Magbas lagi lang ko ko. yung helmet. Wala na lang. Pwede ra ka magbas. Dahil na rin niyo. Di ako. Sayang kung nain Kaya ikaw man na mo itong tumalog ba, mag-boss ra po kukuwas. Sayang wala man gud ka extra helmet kay gihulam ni mama. Gihulam man gud ni mama ang Di ba, helmet. udo nga mong good kayo mong helmet, di ba? Gihulam man ni mama kay gamiton niya sa naman motor ng isa dito. Kuya Philip. After our quick night swimming, we went to Alcoy's famous Cafe Malaya that's only few meters away from the Tingko Beach, and there we had nachos and coffee. Pesos to no. Coffee. Libre mo? Sige na on sa panain. Wala sila dili coffee blended. Mag-coffee na lang to dito yun. Mag-coffee Dili ko ganahan na kanang super coffee. ice latte. Caramel macchiato na lang ako ah. So, dili ko makatulog ana. Hi guys, we are here at Cafe Malaya. It's one of the famous cafe here in Alcoy. We have a very cozy ambience here. Complete pa siya ng John Ray. We are now having our coffee. Instagrammable kaayo ang nachos. Instagrammable kayo siya. Sarap naman ng nachos. Program.
Nice kayo yung story. Ang likodan ni kay beach. Timuon ra kay Eco Park. Aw mangrove siya. Ang sumahimo siya murag mangrove park. Pero murag ingon anak. Soon. Sige lang mo balik Rami. Thank you. Hello guys, so it's day 1 here in Alcoy and kagigising lang namin. So akala ko ako lang yung hindi nakatulog but lahat kami, we weren't able to sleep well last night kasi nga nagkape kami dun sa Malaya Cafe. So we're actually planning na dalawa yung puntahan namin today. Yung dito sa Alcoy, yung Tingko Beach at saka dun sa Dalagit yung Osmeña Picasso. I think dito na lang muna kami sa Tingko Beach kasi gusto din namin ma-enjoy yung beach and para uwi din kami ng early kasi may mga work ko bukas. Ang mga walang tulog. So kita sa ulo, murag feeling na ako, murag na something, murag. Pero okay ra na, makuan ra na niya, makatulog ra mo sa kuan sa bus inig. Uli ninyo. Dali na. Okay. Ito na all. Lahiran diver. Ito na ubon. Abot na? Ikaw ni. Patry. Sige, bitag asa. Sir, kabalo ka. Try pa kayo na. 1, 2, 3, go!
Go.